Ayun, bandar na. Spark plug para kabila. Yung gap niya malayo na. Ito doon sa isang motor ko. Sinubukan ko. Akmas ang andar. So ang ginawa ko na pinukpok ko yung ito nyo. Para magkalapit tayo doon sa yung electrodes kasi malayo na sa electrodes eh. Yan o, 1 click na. Subukan ko mag-ampere ng battery. Meron pa rin, so ibig sabihin hindi problema ang battery. Tuloy-tuloy ng andar. Tuloy-tuloy na. Spark plug lang pala. Yun ang problema ko dati, yung hard starting.